vlogger. So, another day, another vlog na naman tayo. So, ngayon, nandito tayo sa Chinatown, which is the oldest Chinatown in the world. And we will be trying some foods. Authentic Chinese food dito sa Binondo. So, ubusan ng pera. Let's go! Kami sa Dongbei Dumpling. In-order namin, which is yung best seller. Titikman namin yung mga ka-vloggers. At alam mo kinaganda dito is, sa harap mo talaga siya ginagawa. Ibig sabihin, alam mong fresh yung pagkain na kakainin mo, i-steam or perpetuin, depende sa gusto mo. Ano ba din? Right mo. From 1 to 10 weeks. 8 lang. 7. Nasa gulay. Pero kung sila sa mga pork na Ano ba siya? Grits. Yan. Sarap. So, ubusin ko na ito mga vloggers para may iba naman yung Ano masabi mo sa dumpling? sakto lang, parang normal na dumplings lang. Oo. Kulay. At saka, best seller daw nila yun. best seller. Hindi masarap naman siya, pero ano lang, parang i-compare mo lang. Kasi ano, gulay and meat. Sobrang gulay, meat and Sige onion. tayo. Gulay, meat and onion. Parang dun lang siya umiikot. Tapos parang wala siyang special na lasa. Ang for me, pinakamasarap yung labas. Yung labas niya, no? Now, in our second location, which is the Xie So yun pala, ito pala yun. Nagkamali kami pinuntahan eh. Hinahanap namin, nawala tuloy kami. So, namin ito yan. So, mag-order muna tayo dito mga ka-vloggers. Nandito kami sa Wings fast food. Tapos yung in-order namin is yung chicken. Ano nga tawag? Lemon chicken. Literal siya na may lemon, squeeze ng lemon, and then chicken. So, the brain. Yan. And then the sauce. Lasang lemon naman siya. Hindi lang sila. Literal na chicken and lemon, no? Ang dami niya. Good for me. Ako. Tapos ako order yung jayarandapple. From 1 to 10, ano mo lang? Ako, ano? Wait. Like pork try. First quiz. Or parang almost same na siguro kay mama. Parang manok din sa bitress. Yung KFC, Binondo fried chicken. Tsaka at least dito ako. Sa kaninang pinuntahan namin nila tubig. Sabi ko sa lemon chicken. Masarap siya, so yung Actually, lahat naman ng food sa kanya masarap. Para sa akin, ano,
Yung unlike sa yung normal chicken, ba yung normal chicken sa labas lang yung masarap. Ito, parang kahit yung loob, lasa siyang lemon. Plus yung sauce niya, lemon din. So talagang masasabi mo na, lemon chicken. So we are off. Oh, hindi, masarap talaga siya. So we are off to our third location. And hindi ko alam kung kaya ko ba kasi sobrang busog na. Let's go. Dala ng umay. Umuwi na kami kakain. Dalawang kainan pa lang napupunta. Dalawa pa lang napupunta namin. Umuwi na ako sa mga vloggers. So ngayon, bumili kami ng Hector. Pag-alis umay ka. yung nag-try kong Hector sa may Macau. Sobrang sarap. Tingnan natin dito. Ano siya. Yuck na. Gusto na akong umay na. Basta itong buong part na to, puro siya Hector. Parang ganun. Tapos yung gilid, sobrang konti lang yung crust niya. Yun yung gusto ko yung sa Hector. Nakakaumay kasi kung sobrang dami yung crust. Hindi ako may sa crust eh. Ako, kasi. Mura lang to guys. Parang 48 pesos. Ibang kalang sa Macau. Yung palang break namin ng kapatid ko, 90 pesos. Pero medyo masarap. Ang masarap. Hindi na ako. Sarap yung tama. Hindi ka pa ng ano? Oh. Crush. Ang sarap. Pinakita mo naman, di ba? Sarap sa ito. Ano? Okay, galing pa siyang Macau pa talaga. So, galing pa rin siyang Macau. Kaya parang tayo naman lasa. Kalat niya kumain. So yun na nga mga ka-Daniels, pupunta na tayo sa next destination natin para kumain. Let's go. Let's go. We are here in our fourth and feeling ko finally destination kasi parang Umay na ako kumain, kanina pa ako kumakain. nabusog kami dun sa may chicken talaga. Titingnan namin yung lugar dito. Ayun na. So mataba siya. Uy! So I don't know how much is this. 70 lang ito. Ano ito mo? It's gonna cost you 70 pesos. Hati lang kami. Tapos, lalagyan daw ng sauce. Para siyang siopaw. Okay, kain tayo. Pwede rin humingi ng ano dito. Libre lang yung tea dito. Yung ang siopaw. Oh, libre. Level up na lang. Dapat ano, suka. Sabi nga, may napanood ako na sabi suka daw yung mas masarap. Pero ito kasi matamis yung nilalagay nila. Tubig na lang. Sarap siya kapag layo yung sugar and peanut. Ayaw kasi talaga yung sugar and ayaw ng peanut talaga. Combination siya ng carrots, ng cabbage, ng tokwa, ng miswa, ng peanut, ng... Repolyo. Ano ba yung cabbage? Peanut na and sugar. Sarap. Tsaka pambalot ng lubya. Okay, lunukin mo yan. Babe, lunukin mo. So guys, this is the end of our video and we hope that you liked it.
And syempre, kung bago ka pa lang sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe, and also Click the bell button para tuloy lang po ang ating road trip. so Goodbye. Bye-bye.